everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. So in today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng isang simple pero masarap na garlic bread. But before that, gusto ko lang pong mag-thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. And kung bago ka lang po sa channel ko, please huwag niyo pong kalimutang i-hit yung subscribe button. And pakiclick na rin po yung notification bell para updated po kayo kung may mga bagong videos po ako. So, ito na po yung ating homemade na garlic bread. Masarap po siyang i-partner sa ating homemade lasagna. But before that, cooking tips number 3 po muna tayo. Please check na lang po sa inyong mga screen ang cooking tips number 3 po natin. So, ito po yung mga ingredients natin. Meron po tayong tasty bread or kahit ano pong tasty bread na meron kayo. Pwede naman, meron tayong butter, crushed garlic, basil leaves or parsley. Then, magmi-melt lang po tayo ng butter. Depende po sa inyo kung gaano karami po yung gusto nyo pong i-melt na butter. Then, ilagay na po natin yung ating crushed garlic. Mas masarap po pag mas maraming garlic. Then, maglagay na rin po tayo ng basil leaves or parsley. Yung iba po, ginagamit po yung fresh na parsley po. Since wala po akong fresh na parsley, basil leaves po yung ginamit ko po. Tapos, naglagay rin po ako dito ng 1 tablespoon of mayonnaise. Mas masarap po kasi siya kung merong mayonnaise. Pero kung wala, pwede rin naman po. Mix lang po natin ito. Then, maglagay rin po tayo ng konting salt. So, imimix lang po natin ito. And ganito lang po kasimple yung ating garlic bread spread. So, ikakat natin yung ating bread into lengthwise. 3 equal parts po yung ginawa ko. After po nating makat lahat ng ating tasty bread, pwede na po tayong maglagay ng garlic butter spread. I-spread lang po natin evenly po yung garlic butter spread. So, gawin lang po natin ito sa lahat. So, ayan, natapos na po nating lagyan lahat ng ating bread. Start na po nating lutuin yung ating easy garlic bread. Gumamit lang po ako dito ng non-stick pan. I-set lang po natin yung apoy sa medium heat para hindi po siya masunog. Then, yung other side po ng ating bread, lagyan na rin po natin ng garlic butter spread. So, tip ko lang po, kung wala po kayong microwave oven or oven toaster, ganito na lang po yung gawin yung paraan ng pagluluto ng ating simpleng garlic bread.
So, once matapos na po nating ma-spread yung other side, pwede na po nating i-check kung luto na po yung kabilang side ng ating bread. Pag medyo golden brown na po, pwede na po nating hanguin yung ating garlic bread. So, eto na po, pwede na natin pong hanguin. Medyo malambot pa po siya, pero maya-maya lang po magiging crispy na po yung ating napakasarap na garlic bread. Simpleng-simple lang po siyang gawin. So, ito na po yung ating finished product, yung ating simple na garlic bread. Ako pong ginagawa ko po, pag nagluluto po ako ng homemade lasagna, sinasabayan ko rin pong magluto ng garlic bread kasi masarap po siyang partner ng homemade lasagna. Gustong gusto po ito ng mga anak ko, kaya ito po yung lagi kong ipinapartner sa aming lasagna. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood at sana may natutunan po kayo sa ating video ngayon. And thank you po sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood po ng ating videos. And thank you rin po sa lahat ng mga nagsasubscribe. Salamat po sa inyong lahat. Thank you all and God bless you all. Salamat po. Thank you all for watching. Bye!